Tila tuluyan ng tinapos ni DemonKite ang mga katanungan kung bakit siya nagpahinga, na kung saan mismo sa live niya nga ito sinabi. Dito kabatang hindi nga totoo na siya ay sumubok ng ibang koponan para iwan ng RSG, kundi nasa kanya mismo pala di umano ang problema. Kumbaga sa pelikula, si DemonKite yung lalaking nakikipaghiwalay sa kanyang kasintahan at sinasabi niyang, "It's not you, it's me" ang tema. Ang masakla pa kasi nito, ang sumira sa pangarap niyang M4 ay ang itinuturing niyang mortal na katunggali na si Karltzy, na alam naman nating mainit ang dalawa sa isa't isa noon pa man. Pero teka, kamusta ka batang? Balita ko, gusto mo ng balita? Itabi mo at ako na, kaya wag mong kakalimutang mag-subscribe para maabot natin ang 800k subs bago matapos ang taong ito. Salamat! Unang-una, si DemonKite ay may tuturing nating isa sa pinakamagaling o malakas na jungler dito sa Pinas, o masasabi pa nga natin sa buong mundo. Kumbaga maihahanay mo ang pangalan ng taong ito sa mga katulad ni DinaWise, Karltzy at Kyrie. Sila yung mga Class S na jungler na matatawag sa larong ito, at napatunayan naman ni DemonKite ito sa loob ng 3 season na pamamalagi niya sa MPLPH. Kasi isipin mo naman, sa 3 season na mayroon na siyang Rookie of the Year, isang MPL champ at isang MSC champ noong nakaraang taon. Itong si DemonKite, yung halimbawa ng isang player na magmula pa lang sa amateur scene ay nagpapakita na talaga ng lakas sa paglalaro. At sa mga hindi nakakaalam, siya ay nagmula sa JNA Esports. Kasama niya noon si Coach G, na nagdo-dominate na talaga sila sa amateur scene kagaya ng pagkuha nila ng multiple titles. Ang aking tinutukoy ay sa Tambay League, JustML, Juicy Legends na kumukolekta talaga ng kampyonato itong si DK at Coach G. At dahil tuloy dito ay tinawagan sila ni RSG at inofera ni Coach Panda na maging parte ng binubuo niyang team na RSG PH, dahil nakabili na ang mga ito ng slot sa MPLPH. Pero marami ang hindi nakakaalam kung bakit sobrang pangit ng pag-uumpisa nitong RSGPH noong Season 8, na kung saan dito nyo palang siguro maririnig ito mga kabatang. Dahil kung inyong maaalala yung crypto game na Axie Infinity, ito ay sobrang sumikat noong MPLS8, at maniwala kayo o sa hindi, halos dito nakafocus ang mga membro nitong RSGPH. Kumbaga, malaki ang parte ng Axie kung bakit hindi sila gaanong nag-perform ng maayos noong Season 8, dahil halos lahat sila ay nakafocus rito. Pero pagsapit ng MPL Season 9 ay dito na sila tuluyang nag-all out sa paglalaro ng MLBB, at talagang sobrang nagbatak at nakafocus lang sila sa ML at wala nang ibang umaagaw ng kanilang oras. Pero mabalik tayo kay DemonKite at Coach G. Kung magkaiba yung samahan ng dalawang ito, dahil nga silang dalawa talaga ang magkasama sa amateur team pa lang hanggang sa pro scene. Kaya kung ang isa sa kanila ay mawawala o hindi na masaya, talagang maaapektuhan rin ang isa kung gusto nang umalis ng isa. Pero bago ko yan ipagpatuloy, dumako muna tayo sa mga sinabi nitong si DemonKite. Unang-una, ayon sa kanya, maituturing nga bang personal issue ang kanyang pagpapahinga? Ang sagot dyan, syempre, ay oo. Dahil nga siya ang nagkaroon ng problema at hindi ang kanyang team, base sa kanyang paliwanag, kabatang ha? Dahil para sa kanya, sobrang laking epekto ng pagkakatalo nila noong MPL Season 10, dahil nga pangarap niyang makatungtong ng M4. Well, kahit sino namang player ay sobrang pinapangarap ito, hindi ba? Pero dahil nabitin nga di umano sila, at isang panalo na lang kasi talaga yon na kailangan nilang lampasan ng Echo Abaymatic. Nasa kanila na ang slot ng M4, pero yun nga, kinapos ito para sa RSG. Ngunit ang nakikita ko kasi rito kabatang na mas nakadagdag ng sakit para kay DemonKite ay ang tumalo sa kanya ay ang taong itinuturing niyang mortal na katunggali na si Karltzy. Kumbaga ipagpalagay natin, ang naglaban noon sa lower bracket ay ang Blacklist versus RSG, tapos nanalo ang Blacklist at sila ang nakatungtong sa M4. Malamang sa anamang nito hindi ganoon kalaki ang epekto nito kay DemonKite dahil mabilis niyang matatanggap na yung idol niya naman ang tumalo sa kanya, kaya maiintindihan niya pa rin ito kahit papaano. Pero yung punto kasi na si Karltzy na kainit-initang kalaban ni DK ang siyang mismong naglaglag sa kanya, abay sobrang hirap ng lunukin nito kung iisipin mong mabuti. Kumbaga, yung katotohanang hindi na nga kayo nakapasok sa M4 ay sobrang hirap ng tanggapin, paano pa yung pagdagdag ng bigat mula sa taong tumalo at naglaglag sa'yo, double kill yun perd sa totoo lang. Dito mo rin makikita na mahina si DK pagdating sa pagdadala ng pressure at stress na dapat niyang pag-aralang mabuti kung paano ito lalabanan, lalong-lalo na't nasa competitive scene siya na hindi mawawala ang manalo at matalo. Pero dito mo rin hahangaan si Karltzy dahil kung ating matatandaan mula sa pagiging M2 champ na MVP pa, abay nakarana sila ng sumpa ng kampiyon at ayon pa nga sa kanya naglabasan na ang mga ugali ng kanyang makakampi noon sa Bren Esports. Dahil doon na may nag-aaway, may nagsisisihan, kaya hindi na talaga sila nagkakasundo noong mga sumunod na season hanggang sa tuluyan na silang nagkawatak-watak. Hindi ba't mag-aaral na lang sana siya noon, pero inoferan siya ng Echo, at kung iisipin mo kung mahina ang loob nitong si Karl ay pwedeng tanggihan niya nga ang offer na ito para makapag-focus sa personal niyang buhay. Pero dito ay tinanggap niya ang Echo at muli siyang nagpamalas ng lakas, at ito rin yung dapat na matutunan ni DK na dapat sa isang laban handa kang manalo at matalo at hindi mo iisipin na kung ano ang meron sa iba ay dapat maranasan mo rin sa sarili mo. Na kapag hindi mo nakuha ay susuko ko na lang at kakalimutang hindi lang naman ikaw ang naapektuhan sa nangyari sa inyong koponan. Dahil sa totoo lang, para sa akin tila nagmistulang selfish move yung biglaang pagpapahinga ni DK dahil sa pagkakalaglag lang nila noong S10. Nakikita niya naman siguro ngayon kung gaano nahihirapan ang kanyang koponan magdating sa jungler nila ngayon nang dahil nga sa kanyang pagkakawala. At para sa akin, mas mabuti kung nanaig sa kanya na lahat sila ay nasaktan o lahat sila ay heartbroken ng lala, pero at the end of the day, lahat dapat sila ay babangon ng magkakasama. Dito na aking itutuloy yung naudot kong paliwanag patungkol kay Coach G at kay DemonKite na kung saan para sa akin hindi lang ito patungkol sa pagkakalaglag nila noong S10. Kundi pumatong pa rito yung nangyayari talaga sa loob ng RSG na malamang sa alamang hindi lang pwedeng sabihin ni DK dahil nga nakakontrata pa rin siya sa team na ito. Pero ganun pa man, kung sakasakaling matapos rin ang kontrata ni DK ngayong season, abay sa ang koponan kaya siya posibleng mapunta. O baka naman mag-offer ulit ang RSG na i-renew ang kanyang kontrata, pero ang tanong, tatanggapin niya pa kaya ulit ito? Paano kung sumubok muna siya sa ibang koponan o hindi naman kaya sa ibang bansa na nangangailangan ng import? Ano sa tingin mo, kabataan, kung ikaw si DemonKite, pipirma ka ba ulit sa panibagong kontrata o magpapakalayo-layo ka muna para sa panibagong experience? Dahil tandaan, sobrang batak na batak pa rin ang taong ito kahit siya ay nagpahinga dahil hindi pa rin siya nagpapabaya sa pag-grind ngayong season. Dahil sa tingin ko ay hanggang dito na lang muna ang ating kwento patungkol sa totoong dahilan di umano kung bakit nagpahinga ang isang DemonKite. Yun lamang po at maraming salamat. Stay at home at parating mag-iingat. Mahal na mahal ko kayo. Legit at big time.